Maayong gabi pag-usab, mga angkol o mga ante. Tugutin na sab kong mga ayon na sab kong katahuran ninyo. Ining mga orsaha, maayong gabi Magandang gabi po sa inyo mga angkol at mga ante. Especially yung mga nasa lansangan pa ngayon. At espesyal din na yung mga naiipit sa traffic. Isa ako dun sa naiipit sa traffic kanina Akala ko hindi na ako aabot sa programa ngayon Oo, advisory na lang sa mga nasa lansangan ngayon. Pag huwag kayo muna dumaan sa may Baclaran, Rojas Boulevard area. Northbound. Galing ka ng domestic road yan, may intersection. Papunta yan dun sa may EDSA stoplight. North, kasi hindi pinapadaan yung mga sasakyan. Yung sa flyover. Hindi kayo pwedeng dumaan sa flyover. Dito na kayo sa ilalim. At syempre naman mga kabisyo, ingat po kayo dyan, at magbaon ng maraming gas. Isang oras ako dyan kanina mga kabisyo. Anyways, nabanggit natin kanina sa unang oras ng ating programa, ang tungkol sa kahalagahan ng marunong magluto o kaya magaling magluto Dati, isa sa mga biro yan ng mga matatanda, na pag marunong kang magluto, pwede ka nang mag-asawa. Yahoo! Dati yun, pag sinabi mo mag-asawa na ako, Yahoo! Yahoo! Pero ngayon, parang sa mga kakilala kong mga edad siguro 20 plus o kaya 30, ayaw mo nang mag-asawa. Nga naman, mambot sa langaw lupad way pamahaw. Di ganahan makakitag langit. Kinahanglan makakaibaw muluto kay pag mag-asawa ka, muom-uman ang imong asawa, di ba? Ikaw sabkol, muom-um sad. Mag-umumanay mo tibok adlaw. Tibok gabi. Apil ng kadlawon, umanay. Nganong kinahanglan pa man ta matutong magluto? Ayan, maraming mga bagay, mga angkol at mga auntie na maaring magdulot po ng siyempre, yung sinasabi natin na kinahanglan tang mahibaw, Maari kasing humantong sa eto, kung bang kinahanglan tang magluto para naabot ay ka-offer. Oo, mga benepisyo ang sinasabi natin, Ayan. Marami mga bagay yan na magdulot ng kaligayahan, siyempre, sa maraming tao. Ito ay maaaring maging pambihira at personal na depende na yan sa individual, Kailangan natin. Ayan. Kanamanggong, eto, unang-una, benepisyo sa kalusugan. Diba? Ang pagluluto sa bahay ay nagbibigay daan sa iyo na magkaroon ka ng kontrol sa mga sangkap na iyong ginagamit. Siyempre, nagbibigay daan din sa iyong gumawa ng mas malusog na mga pagpipilian at may iwasan ng mga processed o mga hindi malusog na mga pagkain. Kanamanggong ready-made mga angkol, daghan gibutang anan ng mga preservatives para makatipid. Alam na mga nagluluto dyan ng mga ready-made. Nako, alam na yan nilalagay para mas mabilis, di ba? Pero naalala ko lang, sa probinsya, wala yung mga nilalagay na pampalasa. Lagyan lang yan ng tanglad, sibuyas, luya, bawang. Yun lang. At may mga sangkap na hindi natin nakukuha dito sa Maynila. At syempre, itong sinasabi ko na yung preservatives, ito ay maaaring humantong sa mas, siyempre, mas mahusay pag ikaw ay nagluluto sa bahay. Yung nutrisyon mo, as mababa din yung panganib ng iba't ibang mga problema. Tulad ng labis na katabaan, sakit sa puso, diabetes. Yun, Pangalawa, mga kabisyo, pag marunong kang magluto, cost effective. Hindi magastos, Ang pagluluto sa bahay, sa pangkalahatan ay mas cost-effective kaysa sa pagkain sa labas. Mahal kaya yung mga pagkain sa labas. Yung mga pre-packaged sa mga pagkain, ay nako. Pero kung marunong kang magluto, medyo tipid-tipid ka.
Naalala ko lang sa probinsya, no? Hindi na kailangang bumili, no? Hihingi ka lang sa kapitbahay. Nong, meron ka ba dyang tanglad, Nong? Magluluto kasi ako ng tinulang manok, sinabawan, lagyan ko ng gata. Ang sarap nun. At syempre, no, sa pamamagitan po ng paghahanda ng iyong sariling pagkain, ay maaari ka makatipid talaga. Makatipid ka sa pera. At syempre, magkaroon ka ng mga natitirang mga pagkain sa hinaharap. So, yung mga tira-tirang pagkain mo, ilalagay mo lang sa ref siguro para pwede mo nang kainin. Yan. Meron pa tayo isa. Yung pagiging pagmalikhain, yan. Oo. Ang pagluluto ay nagbibigay sa atin ng outlet para sa mga pagmalikhain. At syempre, yung pagpapahayag na yung sarili, no? Halimbawa, ikaw ay isang Bisaya. May mga sangkap kasi tayo sa mga Bisaya na eto, madalas yung meron. Sa mga Ilonggo, yung batuan, di ba? Pag sinabi mong pampaasim, batuan yan. Dito, sampalok. Ayan. Pero yung sampalok dito, hindi na kailangang umakyat. Sa probinsya, pag nagluluto ka ng maasim-asim, yung sampalok talagang literal. Aakyat ka sa puno ng sampalok para kumuha ka ng bunga. O kaya naman yung iba, no? Ano ba yung iba? Sa Tagal, kalimutan mo ko. Basta yung nilalagay sa ano, no? Pwede mong ilagay sa pangatlong luto. Oo. At syempre, ayan na, mga kabisyo, no? May nilagay po ako sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Gusto ko ring malaman kung marunong ka ba magluto. Ang nilagay ko po, ano-anong pagkain or ulam ang kaya nyong lutuin. Atin ang basahin, ha? Ayan, punta po kayo sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ayan, magandang gabi po sa mga nanonood sa ating Facebook Live ng Love Radio Manila. At syempre sa mga nakatutok sa atin, yung mga nasa lansangan pa, nasa bahay ba, nasa opisina, o kaya sa tindahan, magandang gabi. Ito po yung mga nakapost ngayon, no? Si Cynthia, ayan, sabi niya, kahit ano, basta nasa Google. Oo naman. Marami mga natututo ngayon na magluto, no? Dahil sa Google. Google ba? Andyan na, nakikita lang natin. Basahin yan. Anong social media? Matututo ka na. Sabi ni Inday Dapyang, adobong palaka. Sa mga Ilocano, kumakain ng adobong palaka, no? Ikaw, Col, kumakain ka ba ng adobong palaka? Yung pink palaka. Sabi ni Roberto Juan Ignacio, no? Ang sabi niya dito, dogo toy. Dinuguan siguro ni. Ayan. So, tuloy-tuloy pa rin tayo, no, sa ating Facebook Live ng Love Radio Manila. Pero pag nakatuto ka sa 90.7 Love Radio, ayan, music muna tayo. Kinigyapon si Totoy Bato hanggang 12 midnight. Only right here on 90.7 Love Radio. Tuloy-tuloy tayo sa Love Radio Manila page.